parang ang lumalabas nga talaga sa inyo ay paano ba gamitin yung loan na yan no, na kumita? Okay, sige. So, gagawin natin. Ay, yan yung di uh, didiscuss ko na ngayon na. Okay. So, kailan ba dapat tayo uh, mangutang? Okay? So, depende yan talaga sa uh, purpose natin. Okay? Kung hindi kikita yung ating paggagamitan ng uh, pera pag ipunan dapat natin 'yon. So hindi dapat tayo mangungutang, okay? Kung emergency, 'yung paggagamitin natin ng pera, insurance dapat 'yan, 'no. 'Yun 'yung kamatch na niya, niya na financial product. And then, kung kikita, pwedeng umutang basta mas malaki ang kikitaan kaysa sa interest, okay? Pero ako, ako sa totoo lang ha, mas uh, mas gusto ko na ano no na sariling pera ang uh, gagamitin no kaysa sa um, utang and uh, ikukuwento ko sa inyo ng kaunti mamaya no yung uh, change in strategy na ginawa um, ginawa namin sa Senti uh, for example no um ano yung karanasan ko sa utang so dependent sa purpose natin no kung makakatipid tayo basta mas malaki yung discount kaysa doon sa um interest na okay yung mangutang okay kung wants or luho yung pag, -pag gagamitin natin ng pera bawal mangutang kung for survival no pang para sa pang-araw-araw na natin na pangangailangan dapat tayo ay uh, kukuha niyan from our income hindi dapat uh, from utang no at uh, government social social uh, safety nets dapat yung uh, pagkukunan natin uh, para dyan, no? para sa um survival okay so interesting happy lang mga diba? <laughs> may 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 nag-message sa akin parang si ano lang si Vice Ganda may nagtext oh di ba <laughs> may nagtext oh so ito pala yung karanasan niya parang um nahihirapan din siyang maningil tapos kakabayad din niyan kakatapos din niyan magbayad ng utang pero gusto niyang mangutang ulit dahil uh, para sa pagpapatayo ng rental property so medyo ano no nahesitate nahe, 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 siya na uh, mangutang ano ba yung uh, guidelines no para diyan at perfect yung gagawin kong example kasi um, rental property 'yung uh, ano no rental property 'yung uh, gagawin kong example. Okay. So saan dapat tayo uh, mangungutang? Okay? So depende rin sa purpose natin 'yan, no? Pag uh, tayo ay nangungutang. So kung kikita dahil sa negosyo, maganda sa mga microfinance NGOs, cooperatives or rural banks or commercial banks, no? Ah uh, rin naman, no? Um Loan sa pag-ibig or SSS, no? Pwede rin 'yan, no? Eh, kung mauutang na rin lang kayo sa pag-ibig at SSS, dapat gamitin na natin ito pang uh, negosyo, no? Um, uh, kung tayo ay makakatipid, so sa short term, pwedeng gamitin yung credit card basta bayaran natin ito, no? In full. Okay? Ah, uh, kung pabahay, no? Para sa bahay na gagamitin natin, ano? Pag-ibig o kaya sa commercial banks. Uh, kung pag-aaral ng anak, no, maganda na uh, pag-ipunan natin ito uh, dapat no, sa state universities or colleges natin sila papasukin para libre. No? O kaya para hindi tayo mangutang. Tapos, uh, kung gusto ng anak na doon siya mag-aral doon sa mahal, no, sa private kanyan, ilista e mo kung magkano yung tuition at pabayarin mo sa kanya pag siya ay nagtatrabaho na. Fair yon ha? Okay lang yon So, wag tayong uh, mahihiya na gawin yon Okay? Kung pang retirement, no? Pag-ipunan. Dapat huwag tayong uh, mangungutang. Okay. Oh, yan may nag-text ulit. Ang sabi naman niya ay nahihiya at saka nahihirapan daw siyang maningil. Oh, okay, yan po yung ating panghuling topic uh, mamaya, no? Um I save the best for last. So paano yung mga tips natin na yan? So paano ba umutang nang uh, tama? Okay? So uh, keep track of the amount and frequency of loan payments due and then have a plan for making loan payments if it will take time for the loans to generate increased uh, increased income no so at isa pa ito yung ano no um, ginagamit ko na um uh, panukat the total of your personal loan payments personal loan ito ha should not exceed 20% of your income so idi-differentiate natin siya ha yung business loan at saka yung personal loan magkaiba yon okay kasi dapat kapag tayo ay nagbi-business, separate yung recording ng income and expenses ng business, separate yung sa personal mo. Kasi yun yung nakikita kong madalas na um, uh, pagkakamali ng marami. No? Pinaghahalo nila yung personal at saka yung business uh, income and expenses. Okay? So, dapat hindi yan lalagpas. Kung as, kung utang tayo for personal loan uh, purposes, hindi lalagpas ng 20% ng income ang iyong uh, monthly amortization. So, kung kumikita ka ng 25,000 pesos per month, 5,000 pesos per month maximum 'yung binabayaran mo dapat. Kung 50,000, 100,000 and so you get the idea. So, kung kayo ay kum kumikita nang uh, 500,000 pesos per month, eh di uh, ang 20% noon ay 100,000 pesos. So up to 100,000 pesos yung uh, babayaran mo na budget no, every month. Yan yung kaya mo. And why is this? Kasi kailangan pa natin ano eh, kailangan pa natin na mabuhay, di ba? Magbabayad pa tayo ng insurance, magtatabi tayo ng savings, may expenses pa tayo. That, sa budgeting rule ko, di diba, remember? May 5% na insurance, 15% na savings, 20% na investment, 60% na expenses. So kung mapapansin ninyo, itong 20% na investments no, na nandito ngayon ay may asterisk ako na nakalagay. At ang ibig sabihin niyan ay kung mayroon kang loans, i-replace. So, no? hindi ka muna mag invest Okay? Huwag mo ng investment. Gagamitin mo muna yan pambayad ng loan repayment. Okay? Pagtapos na yung loan repayment, then saka mo um ibalik as investment okay so yun yung gagawin natin so paano pa set a date when to pay the loan have a plan for making loan payments if it will take time for the loan to generate increased income and keep good will okay kapag tayo na hirapan magbayad pay regularly even in very small amounts Kasi may value yun eh na um sinasabi mo na Uy gusto ko talagang honor yung usapan natin kasi mas nakakahiya no kapag hindi ka nagbabayad at all kahit konti lang yun yung uh, gagawin mo no so consequences of not paying loans bad feelings tension among family and friends damaged reputation and lost access to um future loans okay um characteristics naman ng uh, good lenders kasi di ba maghahanap tayo eh ng magpapautang sa atin so ano yung mga dapat na hahanapin natin. Ipapaliwanag dapat niya sa iyo yung terms and conditions ng contract, no? And gumagawa ng thorough character and background investigation. Kapag uh, kinakausap tayo ng magpapautang sa atin at hinihingan tayo ng maimpormasyon, 'wag nating pepersonalin, 'di ba? At huwag natin siyang didibdibin. Um, uh, kung mayroon silang mga magiging observation itik natin yon as constructive um, criticisms or constructive uh, um, action points no to improve ourselves no at uh, kailangan din yung inuutangan natin ay financially stable at higit sa lahat yung inuutangan dapat natin may lisensya mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa Cooperative Development Authority o kaya sa Securities and Exchange Commission okay so <coughs> Kasi kapag tayo ay ano kapag tayo ay nangutang ito yung mga risks diyan eh di ba? Kapag tayo ay uh, for example bigyan natin ng ano no ng concrete na sit na case. For example, ikaw ay nangutang para pang patayo ng rental property. Okay? So uh, nagpatayo ka ng rental property mo, so na compute mo na siya na okay, ang kikitain ko kapag uh, um, 100% fully occupied ay 100,000 per month. Ang babayaran ko lang sa um bangko ay 90,000 pesos per month. Oy, okay 'yun kasi meron pa akong 10,000 pesos na um ano no um, na spread. O hindi man spread. Meron pa akong 10,000 pesos na positive uh, cash flow. E kaso, hindi naging 100% occupancy, naging 70% lang, no? For example, yung 7 yung 100,000, 70,000 lang yung nakukuha mo na rental income. O di abonado ka pa ng 20,000 pesos. 'Yun yung mga risks, no, in making loan uh, payments. Okay? O kaya nag-business ka, no? At uh, nangutang ka for the business, pero ikaw yung nagpapatakbo ng business at hindi tatakbo yung business kung wala ka. Eh tapos nagkasakit ka. Okay. So, magiging risk 'yon, no, na hindi ka makakabayad Ano 'yung mga 'yon? Mga mga lalo na sa mga service, ano, no, service um service sector na hinahanap talaga 'yung tao, ganyan. Kuya, ikaw ay nagpatayo ng parlor, o ikaw 'yung nag ano mismo, nag uh, uh, nagpa-parlor uh, mismo. Nagkasakit ka. Risk of ano 'yan? Non-repayment, no? When the investment of the loan results in a loss, 'di ba? Oy, nangutang ka. Tapos um yung ginamit mong utang, ginamit mo yung utang, ininvest mo sa stock market, 'di ba? O tapos down yung stock market ngayon. Ay, wrong, 'di ba? O kaya nangutang ka, ibinili mo ng lupa. Tapos tinakbuhan ka, nung binilhan mo ng lupa, oh nako, di ba? <laughs> Ikaw pa yung abonado ngayon. Nawal, nawalan ka na ng lupa, may utang ka pa. Okay? When your household and business expenses are greater than your income. So, kailangan talagang calculated yung mga yan, no? So, when unexpected events no, create an urgent demand for cash, no? So, funeral costs, doctor's expenses, even disasters, no? and uh using your own uh, money ano ba yung mga advantages niyan hindi ka na kasi magbabayad din ng interest kapag sa na yan no you are free to use your own money as you wish okay you are free to use your own money as you wish and you face less risk when you finance your business growth in smaller increments no based on what you can afford ba? Diba? and you avoid the obligation of future loan repayments mas mas masarap mas my peace of mind. Okay? Disadvantages naman, you have limited access to needed capital kasi your your money can only go so far. Your business grows more slowly. And slow slow growth is also good, no? Hindi naman um kinakailangan na mabilisan tayong nag-grow parate. And you have limited ability to respond to opportunities. Kasi nga when you respond to opportunities, usually kailangan talaga ng uh, pera yan, no? So taking a loan advantages, you can gain access to more money than you have in savings. Uh, you get money quickly when you need it for emergencies. Okay, so yan yung advantages niya. Ang disadvantages naman niya, yun, you bear the cost of the borrowing, meron kang responsibilidad para bayaran yon, and uh, you might meet, meet, the requirements no, of, uh, actually, group meetings kung uh, sa microfinance yan, no? or sa requirements lang ng ah uh, bangko. Okay? So ano yung mga tatanong natin dapat sa mga uh, nagpapautang, no? Ano ba yung mga available na loans? Ano yung collateral requirements? Ano yung savings requirements? Ano yung interest rate? Ano yung fees uh, na china-charge? Magkano yung penalties for late payments? Magkano katagal yung processing? And how many times do you have to actually go to the office to complete the application? Pero marami na ngayon mga online-online, no? Pero usually kapag online-online lang yan, mataas yung interest rate. Kapag mayroong, ano, no? Pag usually pumunta ka doon, kinikilala ka nila, at nagbibigay ka ng mga dokumento sa kanila, usually mas ma-ano mas mababa yung uh, interest rate na e um, uh, charge nila, no? So, how much debt can you afford? So, ito yung mga tatanong mo sa sarili mo, no? Ano ba yung percentage ng business or ng household or business budget uh, that you can make available for debt repayments? And will you have enough left over to cover your household expenses or business expenses? Okay? May mga guarantors ka ba? Naku, nandamay ka pa, di ba? Uh, uh, and how will they feel towards you kung hindi ka nakapagbayad? Kasi sila yung sisingilin yan, eh, no? And ano yung consequences kapag ikaw ay hindi nakapagbayad ng loan? Okay? So... Yung isa na nagtanong sa akin ay about ano no about uh, rental property. So bigyan natin ng um, actual na example para um maganda yung uh, discussion natin. Okay? Um, ang rental no ang rental natin uh, rental property no. Ang rental property natin ay Ah, uh, let's say uh 5 million pesos yung kailangan natin. Okay? So 5 million pesos. Okay? At ito ay um term um sabi natin 10 years to pay natin siya na babayaran. Okay? Ang interest rate ngayon dito sa Pilipinas, nak medyo mataas taas ngayon, no? siguro for this one um safe no na makakuha tayo ng mga I think mga 10% per annum no ah uh, yan ngayon okay so magkano yung monthly natin na um, babayaran so dito um ano na magka-calculator na ay magfo-formula na ako so payment natin ay uh, rate monthly to no divide so yung rate natin 10% divided by 12 months okay yung n per natin ay 10 years times 12 months. Okay? Tapos ang present value natin ay 5 million pesos. So ang magiging monthly mo ay uh, 66,000 66, pesos. Okay? 66,000 pesos per month no for uh, 10 years. Okay? So dun sa nagtanong sa akin kanina, um, sabi niya ano no parang uh, balak nga niyang mangutang no for uh, for rental uh, property. So, kung ganito 'yon, paano natin siya ngayon ikakalculate kung magkano ba yung uh, uutangin natin. So, maraming mga scenarios 'yan no. So, um una, titingnan muna natin. So, ang return on investment kasi natin no dapat sa um ano to sa rental property ay within uh, within eight years ay mabab ma mababawi natin yung 5 million pesos. Okay? So, with that, magkakaroon tayo ngayon ng target na monthly ano no, monthly um, revenue. Oh, which is actually our monthly rental, no, target. Okay. Magkano yung monthly rental target natin dyan? Sasabi natin, uh, 5 million pesos. So, that's 5 million. Marunong ba kayong gumamit ng Excel? So, pinapakita ko na ha. Ayan, yung 5 million, di-divide natin siya by um, 8 years. So, 8 years, dahil monthly siya, so, umumultiply natin ng 12. Okay? So, yan dapat, 52,000 uh, Uh, pesos yung ating monthly rental target. So this is already a good ROI, no? A good ROI for 8 uh, eight years na yan. Okay? So kung titingnan mo, dito ngayon na, no? Kung sa uh, nagtanong sa atin, 66,000 pesos yung magiging monthly na ano mo dito na babayaran. Pero with a good investment property, na maganda na yung ROI, 52,000 lang yung kikitahin mo. So, hindi siya maganda, no? Hindi siya maganda kung uutangin mo lahat. Okay? So, ngayon, ang pwede mong gawin, so this is, ano, no, borrow, borrow um, all. Okay? So, ngayon, ang gawin naman natin ay maggawa tayo dito uh, 80% lang yung um, yung ano mo no yung uutangin mo so we get 80% of this of 5 million 80% so 4 million oh yung 4 million 52,860 versus 52,000 na uh, na monthly amortization versus 52,000 din na monthly amortization versus monthly rental na 52,000. Oh, what do you think of this? Sige. usapin niyo naman ako. Okay na ba? So, uutang na ba tayo? Ay, oy, may nag-recite agad. Oy, si Sherlyn. Opo, alam, palaban. Palaban si Sherlyn. <laughs> okay. So, um, eto, lo, no, oh, si Maha, sabi niya, no pa. Okay. ah oh, sige, sige nga. Ano, curious ako. Gusto niyo bang mangutang na or hindi pa? <laughs> With this, Uh, kasi ano no so tabla-tabla pa lang ito. So medyo medyo dikit no, medyo um, dikit pa yung uh, laban kumbaga. Medyo hindi ka pa hindi ka pa safe. Kasi kapag nasa rental property po tayo no, ang gumagawa tayo ng assumption natin no. And a safe assumption for occupancy no, safe assumption for occupancy is 80% no kasi hindi yan usually 100% eh like katulad natin no meron tayong rental property sa Sampaloc ang ganda-gandang market na niya yan pero pag may ano pag may break no na kware yung isang tenant ay aalis usually it takes about uh, two weeks eh bago maka move in yung uh, bagong tenant kasi siyempre pipinturahan pa natin yung uh, yung ano ulit yung unit mga ganyan So 80% is the conservative, no? 80% yung conservative na occupancy rate natin dito. So kukunin natin dito 80% times ah sorry, ang monthly dito pala, no? So yung, yung target natin ay 100% occupancy kasi yung monthly rental target eh. Pero pag mag magpo-project tayo, we get 80% of this one. Oh, 80% of this one. So hindi na naman, no, hindi na naman siya nag uh, nagma-match, no? So, um kasi dito parang ano, no, ang uh, ang gagawin natin dali lang. Para mas ano no. Um so rental uh, property value nito. Property value is 5 million pesos. Okay? Tapos uh, amount borrowed. Yan, para para magkakahelera sila. Okay? So Okay. Okay, and then um amount, uh, own money. Own money. Okay? So zero 'yan. Okay? So dito naman, oh 5 million pa rin uh, ang own money mo na ay 1 million pesos. Okay, so 1 million uh, pesos. Okay, so we can do another assumption na um, we save Um, we save 2 million uh, we save ano uh, no we save 2 million pesos sorry 2 million pesos 1 2 3 1 2 3 okay So ang uh, ano natin, ang ilo natin ay 3.2 million pesos, okay? So ay 3 million pesos yung ilo-loan natin. At yung 3 million pesos na 'yan, kung 10% interest rate, 39,000 pesos na lang yung babayaran natin na monthly amortization. Ang dito oh. So medyo ano na siya, no? Medyo um mas realistic na siya. Kasi nakapaglagay na tayo ng provision na hindi tayo 100% na occupancy uh, occupancy rate, okay? Uh, mahingi yung mga formula kung paano uh, sabi ni Maha paano nakuha. Okay. So, ito Maha, ayan, formula na siya sa Excel. Okay? Etong etong mga ito na pinapakita ko sa inyo. Pero sige, gagawa ako ng mas mas detalye na ah uh, kung paano kinukuha yung mga monthly amortization no pero dito kasi sa ano sa Excel pwede na may meron tayong ano diyan meron tayong, yung formula niyan no pag nilagay mo yung equals pmt lalabas yung uh, formula so ilalagay mo yung iyan no rate yung uh, lumabas diyan nakikita niyo ba malapit pa rin eh ayan nakikita niyo ba yan no? yung rate tapos yung n per yung n per ay yung term tapos yung PV, yung present value kung magkano yung puutangin. So, lalabas na siya. Okay? So, yan siya, no? Yan yung um, example natin. Okay. So, isa lang yan eh, sa mga ways. So, ang isang ang lumalabas dito, oy, kailangan pala nating mag-save ng ating uh save for equity. Okay? So, so that's one of the lessons I'd like to emphasize, no? Kapag gagamit tayo ng loan, huwag nating uutangin lahat kung mayroon tayong balak na pondohan na business. Mas maganda na mayroon tayong equity no para hindi natin inuutang ang uh, lahat. Okay? Tapos, uh, pwede rin, so dito sa example natin, 10 years kasi yung term. No? So pwede rin nating baguhin yung term. Okay? So pwede nating, gidwa, sabi natin kanina, ang good loan is if we uh, pay the, the uh the loan and use the asset for longer so 10 years to pay ito at usually ang building kasi ang ang productive life niyan ay 20 to 25 years so we can extend the term let's say to 15 years okay so pag pinalitan natin ito ng 15 15 15 okay um mas maganda na no yung option natin dito yung uh, uh yung uh, 3 million lang yung uutangin natin Okay, mas maganda na siya, mas maganda na siya pa rin. Tapos um dito naman sa ano no sa uh, pangalan nito. Dito sa 4 milyon ang, ang uutangin natin. So 42 43,000 yung monthly amortization tapos yung conservative na rental target na, uh, rental income na makukuha natin ay nasa 42,000 pesos, medyo pwede na siya, no? So, pwede mo tong laruin na, no? Yung uh, ano na yan. So, baka i-extend mo ng 16 years, o so, ayan, medyo nagma-match na siya, no? So, ganito yung, ano, ganito yung gagawin ninyo to do your analysis. Mag, ano talaga tayo ng uh, scenarios natin. Okay? O, so pwede ibalik natin sa 10 years, ha? Ah, oh, sige, 15 years muna ulit. So, 15 years. So, pwede rin naman na um, uh, tayo ng mas mababang uh, interest rate. Okay? Actually, kapag kumuha tayo sa pag-ibig ng loan, itong rate na to kasi ay sa inter, ay sa ano yan eh, sa banko yan, no? Na siguro mga 3 years yung repricing niya. Um, pero kung sa pag-ibig tayo kukuha, tapos ang repricing natin ay every year pwedeng 6% no yung makuha natin no na interest. So, ayan. So maski actually maski nga dito uh, 5 million okay eh, no? Pag titignan mo oh 42,400,4166 na lang yung difference. Okay? So uh 4 million 33 o oh, pwede naman yan no 3 million 25,000 so okay na yan ano. So, baka pwede natin ibalik na ito sa 10 years. No, para mas okay. O ayan. So, kung 10 years na 3 million yung uutangin mo sa Pag-IBIG, 2 million yung isa save mo, ma ano no, ma maluwag yung iyong uh, um, elbow room. Hindi ka mahihirapan, no? So, parang kahit na mag 70% occupancy rate ka ay mukhang kakayanin mo pa rin. Okay? Okay ba? Na ano ba na na-appreciate niyo ba yung ano yung uh, example or masyadong masyadong basic or masyadong advanced? Okay, so ayan, Buti naman na oh, nagigets naman. Okay, ha? So yan. Uh Oo, -oh, na, na, nakukuha. So ganun yung gagawin natin kapag tayo ay uh, nag uh, ano no nag uh, um mangungutang for ano for productive purposes. So ito yung ano, ito yung uh, ko um, personal no, personal na ano ka naman, personal na kwento or experience about utang. Okay, pero si Edson nagsabi, is the 8 years ROI standard to all kinds of Ay, hindi, uh, Eson, yung ginawa ko na 8 years na ROI ay for rental properties. Okay? Kung vehicles yan, kung car rental business, uh, okay, kung car rental business ang ginagamit ko 5 years. Kasi yung isang staff namin pumasok sa ganyan eh. Sabi ko dapat 5 years uh, bawi na. Okay? pag machinery or manufacturing I think depende sa um, industry no kung ano yung uh, pinapasok so kailangan ibe i-benchmark uh, i-benchmark natin siya okay um ang pinaka maganda diyan um eson ay basta ang pinaka basic diyan dapat mag mas maikli yung pagbabayad mo ng utang kaysa yung sa paggamit mo ng uh, machinery di ba like for example um kami bibili kami ng laptop. Mas gusto ko na bumili ng Apple na laptop kasi sigurado ako na minimum ano yan eh, five years na magagamit. Kesa dun sa mga Windows na computer, mura nga pero two years, three, year, three years, ay ano na, no? hindi na siya um, magagamit. So parang uh, 20,000 nga yung bayad niya pero 20,000 every two years more expensive siya than 40,000 pesos na magagamit mo for 5 years. So, kailangan ayusin mo yung mga ganong, mga, titignan mo siya, ibe-benchmark mo siya. Okay? So, yon And then, so, ay, eto naman, eto yung uh, i-share ko sa inyo, yung aking experience, miss. Eto yung SEDP story, no? Kung, kung bakit tayo pumasok sa, ano, Okay, so ito yung karanasan ko sa SEDP uh, mismo no? And this is the reason why nagkaroon tayo ng SEDP uh, Kaso. Okay. So alam niyo naman 'yun, SEDP no? ay na-establish tayo noong 2004, training and research tayo uh, nagsimula um, tapos bumili tayo, uh, nag, uh, nag uh, tayo tayo ng ano no ng uh, financing company. Okay. So Nguna, okay. So nang nagsimula yung SEDP um nung 2004, no? We only started with 20,000 pesos at that time. At by the end of the year ng 2004, naging 100,000 pesos siya, no? Um five, ayun. And then um 2005 The following year, naging 1.75 million yung total assets ito, no? So from 100,000, naging 1.75 million. And that's primarily because marami dun sa mga, yung mga kinikita namin, play now back talaga namin doon sa kumpanya. Plus, we got investments from our family and friends, okay? So yan yung uh, naging una namin na strategy. So from 1.75 million naging 5.1 million pesos yung uh, ano no yung assets nung 2006 um, and because yan ay dumami yung mga kaibigan namin na nag-invest tapos uh, may mga social investors na rin no? na mga angel investors muna mga angel investors na um pumasok okay So, yan yung uh, nung nung nagpumpisa kami. Tapos, after, ano nito, ano? Ay, ano eh Ayan. Okay. So, 2007, so from, magkano ba yung last natin? Uh, 5 million, naging 9 million pesos siya dahil um, pumasok ang Cord aid, which is a an NGO from uh, the Netherlands no na kasi ang ginagawa ng Sedpi tumutulong uh, ano no nag uh, nag tinutulungan uh, natin yung mga kooperatiba at saka mga rural bank na umayos yung kanilang operations tapos nag-iinvest din tayo sa kanila tapos ang sabi ng uh, cord aid no? no maganda yung ginagawa ninyo kasi hindi lang kayo nagtuturo pero um nagi-invest din kayo dun sa mga tinuturuan ninyo. ba? So parang ano, may may guarantee yung pagtuturo namin na oy, tataya kami sa inyo, no? Naniniwala kami sa inyo dahil ginagabayan namin kayo. 'Yan. Yeah. So, 'yun yung ginawa ng aid. So from 9 million naging 19 million naging um 29 uh naging 29 uh, million dahil sa ah uh, tulong ng uh, cord aid. kunin ko lang yung aking ano no ah uh, nag low back na tayo yeah so naging uh, naging uh, 90 million naging uh, 29 million after so kung nakikita ninyo lumalaki lumalaki yung personal na amount no so ang ginagawa ko namin talaga ay kung ano 'yung kinikita namin, ibinabalik lang muna namin lahat sa ano sa kumpanya. And this was the early days of our organization of said uh, kaya okay pa na ipasok uh, lahat, no? Uh, well, hindi naman lahat um, most, no, ang uh, nilagay namin yan. Tapos ang ginawa ko rin dito ay nag-invest talaga ako sa good housekeeping, which means nag-hire ako ng bookkeeper nung actually nung ano pa first three years may bookkeeper na yan at uh, nagbayad ako ng mahal sa Ernst and Young sa SGV na mag-audit nung aming uh, financial statements dahil hindi kami kilala eh e, at kapag maganda o magaling na organization yung mag-audit sa iyo ay uh, ano no um nagkakaroon ka ng credibility and that's the reason why naging uh, confident din yung Cord Aid sa amin na magpautang no. Wal walang collateral yan ha nung kami ay uh, nangungutang. Okay? At ang goal din ng Cord Aid ay uh, magkaroon kami ng credit uh, history with them para ang mga bangko sa Pilipinas ay ano no ma mainganyo na magpautang sa amin. At yun na nga yung nangyari doon sa um next phase no so the first six years what was the startup phase for uh said B and then the the next uh three the next three ay yung ating um commercialization no so dito I think this is um <laughs> sorry ha nag ano yung uh, PowerPoint ko pero so from uh How much is this? From 29 million in 2009, lumaki siya to 85 million na ang 2010. And uh, kung makikita nyo dito, no, ay itong uh, blue na 'yan, Commercial Bank na 'yan, no. Pumasok na yung uh, BPI. So nagbigay ng loan ang BPI ng 50 million pesos because of what we're doing and because of the help of uh, of the help of ano no of uh, uh cord aid at walang collateral lahat 'yan no ang maganda kasi sa time na ito ay kakilala namin yung head ng said uh, PI ng BPI Foundation na naiintindihan yung ginagawa natin no which is you know hindi naman talaga natin ginagamit yung uh, yung pera para lang kumita but we're also we're really using the money to help those um organizations na tumutulong sa mga mahihirap no so yun yung uh, naging uh, strategy uh, yun yung strategy natin so naging 85 136 and then 146 million tapos um from one from that naging 181 238 259 and then nung 2016 ay naging 334 million pesos so pag nakikita nyo dito no ang naging source talaga ng uh, growth ng SEDP um, from 2004 to 2016 ay utang. Okay? So, utang yung ano niyan. Kung makikita ninyo yung socially responsible investments, which is the orange part, lumalaki siya pero hindi ganon ka Okay? Hindi ganon ka bilis. Tapos yung personal din namin ay hindi na rin ganon ka, ano, no, ka laki yung pag-increase uh, pag niya. So, ang naging lesson kasi namin dito ay shit, ang nangyayari pala ay 'yung kinikita namin, napupunta lang doon sa interest na binabayad sa bangko. Oo, wala nga itong ano, no, wala nga itong uh, collateral. Pero, oh, kung makikita ninyo, no, 20, 2016, 334 million, pagdating ng 2017, no, maturity phase naging 194 million pesos. So, from 334 million na assets, naging 194 million pesos siya. At bakit? Bakit naging ganyan? Kasi itong ano na 'to, no, itong uh, point na 'to, 334 million, which is the highest um asset that uh ZP had, no, SDP Finance uh, company that we had I Diyan din kami naka-experience na may isa kaming kliyente, no? It, uh, it's an uh, it's a microfinance institution, it's an NGO in Mindanao. Um pumutok siya. So hindi siya nakapagbayad. Tapos So we we absorb all the losses. Ang malaki yung kita nung dito eh. Malaki yung kita namin dito. Parang for for this year, dapat kikita kami ng about uh, 20 million pesos. Pero dahil sa naputukan kami ng isang account na 'yon, nagkaroon kami ng losses na I think uh, uh 15 million pesos. So from 20 million na income, 5 million na lang, no? At ang nakakainis dyan, walang, kahit na may ganun, no? May ganong uh, pagka uh, pagkalugi doon sa sa transaction na 'yon yung mga bangko, babayaran mo pa rin. Di ba? And that's the reality of it eh. So kahit pa ang purpose mo ay tumutulong ka sa mga mahihirap, mga ganyan-ganyan, ay nako, wala silang pakialam. Di ba? <laughs> Parang, ang, uh, uh, ik -ik ikaw lang talaga yung nag-take ng risk. Of course, they're also taking a risk uh, with you, no? Kasi baka, pag ka, hindi, eh, Um, wala sila din ng hahanap ko sila din yung magkakaroon ng losses pero ang sinasabi ko lang ay hindi talaga nag-share ng risks yung mga bangko in ano no in uh, hard times so kaya kami ni Edwin nagdecide na ay bayaran na nga lang natin to no so from 334 million pesos naging 194 uh, million pesos siya. So binayaran namin yung uh, loan. Kung mapapansin niyo ay uh, yung proportion no from in dollars to eh from uh 500,000 dollars ah uh, hindi, hindi. from, five, hindi, from 5 from 5.1 million dollars do yun 5.1 times 50 oo oh, uh -huh from 5 point from 255 million na utang grabe yung mga utang no from 255 million na utang nung 2016 ay naging uh, ano na lang siya 126 million so ano nag, nagbayad kami no ng uh, ng utang yan yung uh, naging tema niyan tapos sinubukan na namin sabi ko kay Edwin Ed, talagang dapat ano eh yung source natin ay uh, own money no or so we get other investors to ano no we we tried to get um other investors to ano no to invest in us so nung 2020 nagkaroon na ng kaunting uptick pero ito yung ano no nagkaroon ng uh, pandemic naman and uh fortunately yung pandemic talaga yung naging source ng growth namin no for uh social investment So nagpivot kami from debt driven growth to equity based no which is through social investments. So kung makikita nyo dito 2155 3655 at uh, lumalaki na siya. Uh, last year 301 million na ulit yung um, uh, ano natin yung assets natin and I think by this year 2024, mahihit natin or masosurpass yung highest ever which was the 324 uh, million pesos ano at kung mapapansin niyo rin ang tagal na 525 525 lang yung capital namin no kasi yung losses ng 2020 ay mukhang ngayong year pa lang may 2 million pesos pa yan eh, na losses na hindi pa na nababawi kaya hindi pa kami nakakapagdagdag ng ah uh, capital namin, no? So, for 2024, I think ay magkakaroon na ng uptick dito. So, yun yung ano, yun yung kwento ko ng ano no ng uh, utang. Kaya ako kung ito yung ito, ito yung kwento niya no to summarize it. Yung blue yung utang sa bangko. So makikita niyo yung proportion niya ay palit na ng palit. At ang dumadami ay yung mga equity which is the social investment uh, side plus yung personal money namin. Okay? So yun, so ano yung lesson na gusto kong i-impart sa inyo, mas gusto ko na gamitin ang uh, sariling pera or at kukuha tayo ng mga uh, kasosyo natin rather than utang ang uh, gagamitin. Okay? Pero realistic ba na mawala lahat ang utang? Sa akin, hindi rin siya gano'n ka-realistic, no? Especially sa ano sa business namin. Um, yung uh, business formula namin talaga, mayroong need for uh, credit facility. So, but our goal is paliitin siya ng uh, paliitin, no? Ako, ang iniisip ko ay maximum 20% ng total assets yung magiging loan sa banko. So, kung kami ay nasa 300 million, 60 million lang dapat. Eh kami ngayon, I think, ay nasa 85 million pa. No? So, ma may space pa to improve. Okay? So, yan yung kwento ko sa uh, ZT. Um, just to also... Ayun, yun. So, yun yung ano, yun yung example doon. So, ang... ang Siyempre nakikita ka sa salamin. Mag-high ka na lang kaya. <laughs> si nandito po ako sa nandito po ako sa Thailand ngayon. <laughs> lahit pa ta siya sa lahit siya sa <laughs> maliit lang ang aming condo dito sa Thailand so pagpasensyahan niyo na. Ayun. Okay, so na kwento ko lang para meron kayong idea na ako rin mismo no may experience sa um pag uh, pagkuha ng uh, pagkuha ng loans okay